Pinaso ng bote sa ulo ang isang 41 anyos na babae matapos nitong patayin ang videoke sa isang KTV bar dyan sa may San Quintin, Pangasinan. Sa eksklusibong panayam ng IFM News Team kay Police Captain Esteban C. Fernandez III, ang officer in charge ng San Quintin Police Station, bago ang insidente, nagkaayaan ng babae at ang 38 anyos na lalaki kasama ang kanilang katrabaho na magbar. Habang kumakanta ang lalaki, pinatay ito ng babae na hudyat ng pagsisimula ng sakitan. Mga idol, ating pakinggan ang ilan sa pahayag ni Police Captain Esteban Fernandez ukol sa insidente. Bago yung insidente, yung nagkayayaan yung biktima at yung suspect at yung mga kasama nila na pumunta sa Juliet KTV bar. Okay, sir. During sa inuman nila, nagkaroon ng hindi pagkakaintindihan kasi nga itong biktima ay allegedly ay pinatay yung videoke habang kumakanta pa yung suspect. At dahil doon, nagalit yung suspect, tumayo at saka pinukpok sa ulo yung biktima natin. Nagtamo ng head injury ang biktima at sa kasalukuyan ay nagpapagaling na habang kusa namang sumuko ang sospek. Dagdag pa ni Esteban, sa puntong iyon ay nakainom na umano ang dalawa. Magkatrabaho naman ang dalawang sangkot sa nasabing insidente. Paalala ni Esteban, lalo na sa mga nagiinuman, pag-isipan bago gawin ng isang bagay na pagsisisihan din sa huli. IFM News. IFM News. IFM News.